Pinoy Bus Driver TV. Pug Sitateng! Oh, kami kapusan. Bukan kami. Bukan gabi. Alas 8, drive na ng gabi. Kaya tayo sa kami kapusan sa Ragay, Caurisor, southbound. Ang ibig sabihin ng SB may kapusan. Southbound yan, saka NB northbound. Yung iba kasi nagtatanong kung anong NB. Northbound yun, Sitateng. NB Pugsit. Sitateng. Ano yung ngayon mo Pugsit? Hulyo 4. Kung sumid siya ng gabi. Around Sabado. Sabado pala ng gabi. Hindi pala araw ngayon. Gabi na pala. Huwag Sitateng. Pag nag-araw, linggo. Ha? Pag nag-araw, linggo na. Pag-araw na. Linggo na bukas. Huwag Sitateng. Asa? Tickets. Meron. Baka mayroon. Aha. Ayun. Wala pa sa iyo eh. Meron yan o. Nakita ko sa wire sa taas ng wire. May Nag-ano sa ilaw na taas. sa taas ng Ilaw wire. sa taas ng wall. Sa mga wire Yan nakikita na yan. nga. Huwag Sitateng. Na-reflect talaga yung ilaw. Ah, Maganda talaga sa gabi. Isa sa araw. Gusto ko sa gabi magbiyahe. Pag-araw eh, ikaw nakita. Alam mo kung may kasalubong ka rin. Oo. Mobile flying mo. Pero yung iba, bira ng bira. Ha? Rambul. Bira ng bira. Bira ng bira. Rambul. Huwag Sitateng. Bingo! Pwede ka bira ng bira kung kabisado mo ang kalsada. Huwag ka manggigil sa Manubila. Manggigil ka lang kay Amiga. Aray. Huwag Sitateng. Bisugo. Bisogo, may kapugset. Malaman. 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 Mapula ang asan. Mapula ang asang. Sariwa ka. Sariwa pa talaga. Manamis-tamis pa yan. Tinong lang isda. Tinulang isda ang bisogo. Huwag Sitateng. Libre, puset, libre. Puno talaga yung electric. Ituloy mo na. Ituloy mo na Tayo. ito. Pahal. Meron. Puset.
Tikit-tikit din ang tindahan dito. Pero konti lang ang bahay. Doon, may tindahan din doon. Ang iba pa namang mamimili. Utang dito, doon bili sa kabila. Yung mga O kasi nga, kapihan. hindi siya bibili sa inutangan niya kasi baka singilin. Doon sa kabila bibili. Naiwas eh. Pag umutang dito sa isa. Para siyang kapihan na tigil-tigil lang. Oo. Ay, ilan na isa lang yan. Dalawang tatlo. Diba?
isa si Bernie. Lobe, South Paul. Lahat na kasabay natin naman. Saan yan? Lahat na kasabay natin. Dayag ka na, dayag. Ha? Dayag ka na. Dayak? Oo. Kaya po sa'yo. Dayak ano yan? Panis na sa ama. Ito si Dayak. Ayan, mga buhol yan. Laki ng ano nila, no? Oh. Yung bearing ba? Roller. Sa roller laki. Lapad ano, lapad. Dapat sa pataas. Sinasadya talaga yan. Dapat kasi sa atin ano, laki sa si Eh, maliit na yan. Yeah. Manipis. Manipis, maliit. Sa ano ate yan? Sa pag... Ano ate yan? Sa Order? hiker? Order ano? Order mo. Dapat may Siyempre. ma-advise ano na ano. Sasabihin mo kung anong gusto mo. Kapalitan nila no? Oo. Si Dayak. Pusti. Eh. Ilang siya sa pusti.
kinuha na kagad ano. Oo. Eh, hindi mo yung makuha mo ano? Kapag may kaso ka no. Oo, hindi pa tapos. Pinago ba sa ano? Na-display sa tao. Oo. Tao pa, tapos ang sakyan pa. Ay, inampas siya. Siguro, napulaga. Bigla, preno. Palusong baka magkaroon, palusong yun eh. Paliko, paliko. Maulan siguro. Ulan. Oo, pag-preno. Ampas nga din. Palagbag yung bus eh. Biyog, sila eh. 4 oras ba yun? Buto ng biyog, sila rin. May alas 12. Alas 2 na sa matlog. Oh, mag-CR. Ano kumain, kakain. Bawat. Pasat bawon. Siya pulong. Wala ba? Kinay.
Hindi pa. Hindi naman kayo iiwanan. Pangaon sa mo. Pangaon sa mo. Huwag sinateng. Ay, wala pa ako. Wala nga ang tornilyo.